Nakatanggap din po ng bomb threat ang dalawang paaralan po sa Santa Barbara, Pangasinan bandang alas 4 po ng hapon noong August 13. Agad idinog po sa kapulisan ang insidente at agad nirespondihan ng mga otoridad. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Santa Barbara Police Station, sa police station, lumitaw ang bomb threat sa online post ng parehong dummy o peking account na ginamit din sa bomb joke sa isang universidad sa Dagupan. Base dito, 2 bomba umano ang nakatanim sa mga paaralan. Nagtungo naman ang mga tauhan ng Santa Barbara MPS para tignan ang lugar at nakipag-ugnayan din sa EOD K9 unit para beripikahin at pangasiwaan ang insidente. Sa parehong araw, kinumpirma rin ng kapulisan na negatibo ang naging inspeksyon sa mga paaralan. Samantala, patuloy naman ang investigasyon sa totoong pagkakakilanlan ng poster na nagpapakalat ng bomb threat online. IFM News. IFM News. IFM News.